The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay at sa iyo partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa ating mga giliw na tagapakinig at taga-subaybay. Napapakinggan na po tayo sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisa na natin partner ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto partner, isang uri ng addiction ng ating tatalakayin ngayon. Dumulog ang isang ina sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa kanyang binatilyong anak na di umano ay nahiligan na ang panonood ng malalaswang videos. Para sa kapakanan ng bata, itatago natin partner sa pangalang Lani ang kanyang ina na kasama natin ngayong hapon. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Lani. Magandang hapon din po. Opo. So, matanong lang po namin, kailan nyo po nalaman ito pong mga pinanggagawa ng anak po ninyo, especially ito pong panunood po niya ng mga malalaswang videos? Nung doon pa po kami sa Manila, kasi nung time na ano siya sa bahay, nung gabi, mahilig po siya magkukuha ng mga cellphone ng mga kapatid niya. Mahilig siya magkuha. Tapos nahuli ng mga kapatid niya na nanonood ng ano. So, hindi naman malasya. So, mga nakaubad, ganyan. Mahilig kumuha ng mga cellphone ng mga kapatid niya. So, Opo. siya po wala po siyang sariling cellphone. Hindi po kasi pinagbawalan na nga po sa kanya yon. Kasi nung nagsimula kasi nung pag-inom na ng alcohol. Pero dati meron po siyang cellphone. May cellphone, pinapaano lang. May limit man na paggamit po siya. May limit. Opo. Ilang taon na po itong anak ninyong pinag-uusapan po natin? Ngayon, sa ngayon po, 16. 16 years old. Opo. So, ilang taon po siya nung nagsimula po siyang magbago yung kanya pong gawain, tulad nga nito pong binabanggit nyo, uminom po siya ng alcohol. Na bali na sa 14 years old Anong siya. alcohol po ito? Ito po ba yung nakakalasing na alcohol or Basta ang ano po niya, Grabing alcohol. malagkit siya na may amoy na rin. May amoy na parang alak. Di ko, okay, alak ang pinag-uusapan natin. alcohol po sa kamay. Sanitizer. Opo, parang Or ganun. sanitizing Opo, alcohol. nainom niya po. Ito po yung pinag-uusapan natin na ininom po niya. Opo. Okay. So, tanong ko po, Nanay. Sabi niyo, 16 years old na po yung anak po ninyo sa ngayon. ngayon. Ilang taon po yung nalaman niyo po na umiinom po siya ng mga, ito pong sanitizer 14 or alcohol? years old 14 po. years old. Opo. Uli na po, bago minalaman. So, sa tingin niyo po, bakit po uminom po siya ng ganung pong klase ng likido? Yun nga po, hindi namin po alam. Basta yung pangyayari niya na nagpakita na siya na hindi na maganda yung gawain niya. Doon siya, mami, nag-sorry siya na naginom ng alcohol. Sabi ko, ba't mo ininom yun? Nag-iba kasi yung ano niya, naging hyper siya. Okay. So, kailan niyo napansin ng ganito po yung meron na pong pagbabago sa kanyang pag-uugali? May time po siya na nanlalaban sa amin, umaalis ng bahay. Pag hinahawakan namin, malakas po siya. Tapos sa tuwing nagsasalita siya, nangangamoy alcohol po siya.
So yun po yung mga usual na ginagawa niya. Kaya po napansin nyo, Opo. nanglalaban, umaalis ng bahay, iba na po yung pag-uugali. Opo, tapos na pinamising na namin. Tapos ang paggabi, may nakikita siya na, so di natin nakikita. Kung may nakikita siya, hindi niya maanuhan. So parang meron po siyang kinakausap. Parang may nakikita siya na, so di natin nakikita ba? Na halimbawa, ayan, may Maligno. Meron yung parang siyang ganon. nakikita ng Maligno. elemento. Nag-iiba yung ano Mga niya. espiritu. Parang ganun po. Nag-hallucinate. Tapos, nagsusumbong sa amin, mama, may ano, ganyan. Wala naman kami nakikita. Tapos, sa papasok ng banyo, kailangan nakapatay lagi yung ilaw. So pumapasok siya sa loob ng banyo na walang ilaw. Opo. Pinapatay niya yung Opo. ilaw. Mas gusto niya madilim. Opo, parang ganun. So kakaiba talaga itong pag-uugali ng anak Opo. niyo. No? Tapos may time na lumaban na yan sa amin na may kutsilyo na. So iba na, nagiging harmful na itong anak po ninyo. Opo. Okay. Naging palasagot na. So, ibig sabihin, nanay, hindi lang yung panunood niya ng mga malalaswang, Opo, may video, mga larawan, bagay, opo. kung hindi naging manginginom na ng alkohol at nagiging violente na. First time niya yung pag-inom po. Hindi, nagiging violente na kasi lumalaban na ho sa inyo. Opo, parang. Okay. So, ito ho bang anak ninyo na 16 anyos ay nag-aaral pa ho sa ngayon? Nag-aaral po nung kaya lang pinahinto namin gawa ng marami nang nagrereklamong magulang na panay pasok daw sa banyo, naninilip. Tapos siya naman ang bubuli, nanghihingi sa mga kaklasmates niya ng 5 pag hindi binibigyan. 5 binubuli. piso po. 5 piso nanghihingi po siya. So, ibig sabihin, tumigil na siya, pinatigil nyo na sa pag-aaral dahil marami nang nagrereklamo. Opo. Mga kaklase, mga high school ito, Mga kaklase niyang grade 6. grade 6. Kasi napasok daw po sa banyo. Yung teacher, hindi na pa naman nagreklamo na Nagreklamo na po sinilipan kasi. din yung teacher. Yung mga, hindi po, yung mga kaklase niya kasi nagsumbong sa teacher. Kumbaga, teacher na mismo nagano sa akin, nagpadala Pero yung ng teacher sulat. hindi naman po nasilipan. Hindi naman po. Lalo na siguro yung principal, hindi Hindi naman. naman. Bali, ang ano niya sa banyo, sa mga estudyante. Sa mga classmates. estudyante. Opo, parang May singit ko lang partner kasi may nababanggit si nanay, humingi ng 5 piso. Oo, nambubuli, nanghihingi na ano, tapos nambubuli sa So pagbibinibigyan. ano yung ginagawa niya ma'am doon sa 5 pesos na Parang, hinihingi niya? Naiipon binibili ba? niyan. Hindi, binibili pagkain. Bakit Kasi, na hindi po ba siya napapabaunan ninyo ng pera? pinapabaunan may. Kaya lang yung pambabaon lang, nasa tama lang kasi medyo ano din kami, hirap din sa buhay. Okay. Hindi man ako makabigay. Nung magsumbong po sa inyo yung mga teacher na may ginagawa yung anak nyo sa school, kinausap nyo ho ba itong anak ninyo? Opo. Anong sabi po niya? Bakit siya naninili? Hindi ko alam kung sino paniniwalaan ko kasi sabi ng anak ko, hindi naman daw ako mama naggawa, hindi man ako nagsilip. Yung mister mo ba nakakausap din itong anak nyo? Hindi po kasi bira lang nagpunta ng Manila eh. So parang dinidinay po ng anak nyo na hindi siya nangsilip. Oo. Pero marami pong yun ang Marami susumbong. nakakilala. So kayo po bilang nanay, sino po yung pinaniniwalaan niya? Yung anak nyo po o yung mga ibang tao na marami pong nagsasabi na ginawa po ng anak Pero ninyo? partner, kasi nahuhuli nila mismo Kaya na nga, nanonood tanong ko lang sa kay nanay, syempre, sino po sa dalawang sino po yung mas pinaniniwalaan ninyo? Mas pinaniniwalaan ko yung kasi Yung sumbong. sumbong kasi nangyari na sa Opo. Manila. Kayo mismo. Nangyari sa Kayo mismo yung nahulihan na nakakita. nga na. Okay, kumusta ho yung relasyon nitong anak mo sa mister mo at sa inyo? Malapit ba siya sa inyo o medyo lagi siyang iwas? Sa aming mag-asawa kasi minsan di na maiwasan hindi mag-away. Mm. May pagkakataon talaga na nag-aaway kami. Pero sa pagdating dito sa anak namin, pinagigpitan namin kasi gawa ng nangyari nga sa Manila. Naging mahigpit kami na Pero hindi na... malapit ba siya sa mister mo? Medyo may pagtantampo. Pang ilang anak niyo ho ito? Pang-apat. Bunso? O, pang-apat po siya. Ilan ho lahat ang anak ninyo? 7 po. Okay, kanina balikan ko lang. May sinasabi ho kayong mga nakikita niyang hindi natin nakikita. Yun. Naikwento niya ba sa iyo kung nakita niya si Ivana Alawi or si Joy Jimenez? Hindi naman po. Hindi naman. Hindi naman po. Ano daw yung mga nakikita niya, Nay? Minsan paggabi na natutulog kami, minsan ginigising kami. Mama, may nakikita ako. Pagdatingin namin, wala naman po. Kasi, kaya ko yan naitanong partner, kasi meron akong kaibigan na nagkukwento rin sa akin noon, na palagi daw niyang napapanaginipan si Joy Jimenez. Mga sexy. Oo. Mga sexing babaeng napapanaginipan niya. Eto naman, iba Iba mga kasi. masamang elemento, mga Parang- ganon. Opo. So, sa tingin niyo po ate, last tanong ko kayo pong mag-asawa, kumusta po yung relasyon niyo? Sa ngayon, okay naman po kami. Kaya lang may time na kami dahil sa ginagawa niya. Opo, kumusta po kayo bilang magulang dito po sa anak ninyo?
Sa ngayon, okay naman. Kaso nga lang, ito na naman na di na naman napipirme sa bahay. Kumusta na, nababantayan niyo po ba yung paglaki ng bata? Or alam niyo po sa sarili niyo na meron po kayong pagkukulang bilang isang magulang? Sa akin may pagkakulang din. Kumbaga, may time ako na hindi ko sila naintindi, nagawa ng trabaho ba. Kasi Opo. sa nangyari sa anak ko, medyo nakulangan ako sa pansin sa iya, sa pag-aalaga. So, aminado po kayo na kulang po yung sapat na pagkukulang. pag-aalaga po ninyo sa anak po ninyo. Ito po nanay, upang mabigyang linaw natin, ito pong usapin patungkol po sa addiction. Nasa kabilang linya ng telepono ngayon si Dr. Camille Garcia. Siya ay isang psychologist at administrator ng The Clinic of the Holy Spirit. Magandang hapon po, Dr. Camille. Ay, loudspeaker mo daw, partner. Magandang hapon. Is this Remy and Opo. Joshua? Opo. Remember, right? Yes po. Yeah. Magandang hapon po sa inyo. It's so nice to be back. Masaya din po kami, Dr. Camille, dahil palagi niyo po kami pinagbibigyan, binigyan niyo po kami ng oras ngayon. Eto naman po, Doktora. Napanood ko na naman si Doktora nung isang Opo. araw sa TV. Yeah, national figure ito si Doktora pagdating sa mga ganitong usapin, partner. Doktora, eto, kakaiba naman po itong pag-uusap natin, yung last time, yung about po yun sa suicidal. Eto naman po, Doktora, ay patungkol po sa sitwasyon ng isa pong minor de edad. Lalaki. Opo, na meron pong ibang pag-uugali pagdating po sa mga, alam mo partner, yung parang kumbaga, nawiwili po. Di Nakakasanayan nawili. yung panunood Kundi po ang ng gusto niyang panuorin at tingnan ay mga malalaswang Videos. video at Opo. larawan. Sa Kaya hindi- pinahinto siya sa pag-aaral dahil Pwede naninilip po ng mga makisabay. kaklase. Apo. Sa mga ganitong sitwasyon po, Doktora, gaano kalaki po yung epekto sa bata yung panonood po ng mga malalaswang videos na hindi pa po angkop sa kanya pong edad? Okay, una-una bigyan ko kayo ng ideya na what causes na isang tao maging voyeur. So, ang tawag dito pag naninilip is voyeur. Pero sa iba, di ba yung parang linggo natin, alam yung peeping tom. Pero ang tawag dito is sexual disorder and tawag voyeurism. Pero kasi natinig ko kanina, sinabi nyo umiinom ng mga rubbing alcohol. Tama ba ako? Opo. Opo. Kasi wala pang specific cause na magde-determine para sabihin na ang isang tao merong voyeuristic disorder. Pero may certain factors na magko-coincide kung bakit naging ganito. Unang-una, ito na nga yung chemical or substance abuse. So yung pag-iinom niya ng alcohol na hindi naman totoong alcohol na yung kagaya ng ginagawa na yung talagang mga alak, ganito. Mga yung mga, I'm pretty sure it's isopropyl alcohol, yung Opo. gawa sa mga sanitizer. Mas malaki yung, yung percentage ng alcohol content. Yung, di ba, pag sinasabi natin sa mga, sa mga alcohol, 70% proof or 40% proof. Pagdating sa mga ganitong rubbing alcohol, yan ay umaabot ng yung 70% proof na yun is 140% yun. So talaga nakaka-intoxicated ka, ibig sabihin nakakalango at nakakasira ng central nervous system. So, one, chemical abuse, or sabihin na natin kung itong batang ito ay naging biktima ng child abuse or sexual abuse, pa pwedeng maging voyeur ka. Pero one thing, nag-groom siya para maging hypersexualized. So, ano ibig sabihin ng gano'n? Sa kakapanood niya, talagang may tendency na, syempre, nakikita niya yung napapanood niya, nagiging siya, parang yung curiosity niya, hindi na niya makontrol. Because definitely, when you talk of addiction or yung tinatawag nating porn addiction, ito ay isang impulse control disorder. Mga pangyayari na hindi na niya makontrol dahil sa palagi naging gawi. Ngayon, kung sinasabi nila na sana ito nagawa ng paraan na yung napigilan yung paggagamit ng gadgets or yung mga ganung klaseng bagay, pwedeng nagbigyan ng pagkakataon na mga maintindihan niya na mali yung ginagawa niya. Kasi ang punto dito, up to this time, kung sinasabi niya, baka hindi na siya naniniwala na nagagawa niya yung mga bagay na yon at ang paniniwala niya, walang mali doon sa ginagawa. Oh, Opo. actually, dinideny niya. Sa tuwing may magsusumbong, dinideny niya. Now, ang tanong po, Doktora, sa ganito pong sitwasyon at ganito na pong kalagayan nitong 16 anyos,
ano ho yung pinakamagandang gawin? O ito ho ba ay may lunas pa? At mayroon pa ho bang solusyon para marehab itong batang ito? Okay, kasi pag sinasabi natin, itong mga psychological effects, marami. Pero one thing, siguro ang importante dito, kung talagang gusto nila maging maayos, may mga behavioral therapies involved. So one yung tinatawag natin na regular thing na yung CBT or yung cognitive behavior therapy. And when you talk of cognitive behavior therapy, ito yung therapy na nakakatulong sa isang tao, sa isang bata, na ma-identify niya yung mga negative thought patterns at saka behavior na related sa panood ng mga ganitong palalaswang bagay. And then secondly, yung tinatawag nating exposure and response prevention. Ito yung technique na nag-involve gradually yung individual ini-expose dito sa mga triggers. Ibig sabihin, pinapakita mo sa kanya yung mga porno pics, pero tinuturo mo sa kanya na kailangan hindi mo dapat panoorin yan. Dapat yung mga behavior niyan dapat itigil mo. And another thing, yung tinatawag nating contingency management, wherein yung approach dito, every time na hindi ka gagawa ng mali, merong reward system na talagang, ayan, namin putos ka na. So, pwede madagdagan yung paggamit ng gadget na from 30 minutes, magiging 45 minutes na. Pero hindi na tungkol sa pornography. Although, siguro sabihin na natin, dahil kasi nagugulat ako, dahil may mga sinasabi silang medyo mental health issues ang dating, there's a possibility na kailangan mag-medicate. Pero kung ito ay nag-aaral, sayang kasi pinahinto siya ng pag-aaral So sana kung meron talagang peer support group na makakatulong to connect with other people na maintindihan niya na, uy, mali yung ginagawa mo, para ma-encourage siya, the emotional support group, yung encourage na yung practical advice na coming from other na mga kabataan na siguro mas maganda mag-change ka ng lifestyle mo na mas maigi imbis na mga porn magazines yung talagang mga bagay na kinakaibigan mo, magkaroon ka ng mga sports, mga ganun. Malaking factor kasi yung sabihin natin meron siya talagang nakakausap ng kaibigan. Siguro dito kasi nag-iisa siya, parang sa kanya nakakakuita siya ng pleasure dito kesa yung makipag-usap sa ibang tao. Opo. So, ibig sabihin po nito, Doktora, malaking bagay po na dapat yung mga magulang ay lagi pong naandyan to monitor, bantayan, at alamin po kung ano po yung mga gawain ng kanilang mga anak. Ay, oo. Lalo na, siyempre, alam mo, ang 16 years old, developing pa ang brain yan So, ito yung from 14, pag nag-start na ng post-pubertal, yung sinasabi natin, 13, 14, yung mga ganyan. Ano yan age of confusion ng brain. Dahil kasi talagang ang daming pumapasok na information, ang daming pumapasok na mga kung ano-ano mga intrusion of thoughts. Kaya pag hindi na mo monitor, syempre, impulse yan. Kung ano lang yung nakita nila na makakapagpasaya sa kanila, yun ang ginugusto nila. Kaya dapat bilang sa anak siguro, dapat isipin nila na pasensya na, pero dapat maintindihan nyo kung bakit makulit ang magulang na pinapangaralan kayo. Opo. Hindi siya sa nagagalit. Kasi repetitive na pangangaral na ganyan, kahit makulit-ulit, magugulat kayo, ito enable na papasok sa utak nyo na tama pala yung sinabi. Opo. Doktora, gusto ko lang pong mahingi din po yung inyong opinion at siguro yung inyong gabay. Kasi dahil ngayon, alam mo partner, batang-bata pa lang lahat may gadget na Correct. po. May cellphone, may tablet, may kanya-kanyang kwan. Medyo mas delikado sa panahon ngayon kaysa sa panahon noon na Yes, very hindi accessible. traditional, Opo. So ngayong nagkalat yung gadget at halos lahat, pati mga bata, doktora, may gadget, ano po yung dapat gawin talaga ng mga magulang? Okay. Alam ko, mahal ang yaya. Pero hindi ibig sabihin, mas mahal siguro ang magkahinatan pag naging defiant ang isang bata. So sana, huwag niyong gawin na yaya ang mga gadgets. Kasi kumisan tayo, lalo na kahit as early as 2 years old, pag nakita niyo na umiyak yung anak niyo, sinasalpakan niyo ng cellphone. Tapos okay na gadget, laro ka muna. Tapos itong sinanay, naglalaro din. Parang gano'n. Tapos pag yung sabihin mo na nakita mo yung bata na nabibis sa cellphone dahil nanggigigil dahil kung ano man yung pinapanood niya, then definitely, nakikita nyo na mayroong pwedeng possibility na magkaroon ng dysregulation disorder yung bata. Kasi every time na tatanggalin na yung cellphone, nagagalit na or nagtatakas na. So as of this time,
siguro isipin yung maigi. There are boundaries when we talk about cellphone. In fact, alam mo, noon kung nauso yung mga, anong tawag dito, yung mga Game Boys or yung mga Nintendo na, pag kasi tayo, kasi sasalpak lang natin yung, yung chip, no, kumisan, hindi natin binabasa yung mga, nakalagay na disclaimer, na you're supposed to make sure na 1 hour lang ang gamit. Nakalagay yun Nakalagay talaga na 1 hour lang ang gamit pag ginamit itong game na to. Dahil kasi kumisan, hindi natin alam. It can, parang sabihin natin, it can trigger or parang naging stimulant siya for possibility ng seizure, disorder. Yung mga flash of light na yan, hindi natin alam na baka kaya nagagalit na isang bata kasi affected siya ng light. Or it's possible na akala mo epileptic seizure. Kaya talagang kailangan may pag-iingat tayo na take time to rest. Opo. Alam mo, ang bonding time with the children is a form of rest. And at the same time, mas marami kayong matututunan. Ang dami pwedeng klaseng laro na pag-usapan, di ba? Sabi nga natin, mas maganda siguro na at this point, kasi ako nga nalungkot nga ako nung nag-turn ng sale sa isang mall ng mga toys. Wala ko lang bumibili. Parang hindi na yata, hindi ko alam kung malapit pang hindi maging uso ang mga laruan. So parang mas maganda pa rin, partner, yung mga dati na laruan kaysa kaya itong Hindi, mahirap talaga gadget. ngayon. Oo. Dapat talaga lahat ng bagay ay may limitasyon. Noon, partner, patintero, Oo, may piko, sungka, pwede ka sungka, sungkon. shato. Pero ngayon, lahat ng laro ay nasa online At na. yun ang mahirap dahil Correct. pinapabayaan lang yung mga bata. Opo. Katulad nito, nangyari dito sa anak ni. Doktora, andito po yung nanay. Ano po yung gusto niyo pong sabihin po sa kanya para madagdagan po yung kanyang kaalaman? What are do's and don'ts? Para po ay, at least naman, bilang ina, ay alam po niya kung ano po yung gagawin niya dito po sa kanyang anak. Okay, kasi I'm hoping na hindi na tinutuloy yung pag-inom ng mga alcohol. Kasi alam nyo, siya, very disturbing para sa akin po. Dahil kung ang alcohol po ng mga alak ay nakakapag-produce ng sakit, mas matindi po or doble po yung sabihin natin na pwede ikamatay ng inyong anak ang pag-iinom ng mga ganyang hand sanitizer, mas masama nga yung amoy niyan. So ewan ko kung paano niya na-tolerate yung mga amoy na yan. And definitely, yung mga, naging hallucinogenic yung dating to, meaning to say, pwede siya magsalita or magsabi na may nakikita siya kahit wala tayong nakikita. So one thing siguro, kung meron dyan na pwede niyo siya i-refer for a mental health professional para sa ganun mabigyan ng gabay si mother kung kinakailangan magkamot yung kanyang anak or kung kaya naman kinakailangan ng mga therapy settles para ma-desensitize sa pagiging hypersexual. Opo. So, mental health professionals yung kailangan. Maraming salamat po, Dr. Camille Garcia, ang psychologist at administrator ng The Clinic of the Holy Spirit. Mabuhay po kayo, Doktora. Thank you, ma'am. Thank you rin. Apa. Bye-bye. Eto naman, partner, no, para sa oras mismong pagtugon sa pangangailangan. Nanay, eto pong kinig po kayo, no, nasa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Miss LB, magandang hapon. Yes po, magandang hapon, Ms. Remy, and magandang hapon, Sir Jos, pati kay Nanay. Magandang hapon po. Opo. Eto, Miss LB, isang nanay ang humingi sa atin ng tulong na mapatingnan sa doktor ito pong kanyang anak dahil iba yung mga... Hindi basta sa doktor ito, hindi Opo, basta doktor. mental health psychologist ang kailangan. Eto, Miss LB, matutulungan po ba natin itong si Nanay Lani? Yes, Ms. Remy, kausapin po natin yung nanay na makakuha sila ng referral sa RSU para madala po yung bata dito sa atin sa BRSMC para ma-check up na At taga saan po kayo, nanay? Taguntong po. Tagungtong. Purok 9, Taguntong Taisan. So hingi kayo ng referral. Pwede silang Dito sa kumuha ng RSU. referral para madala yung bata dito para ma-check up po at mabigyan ng tamang gamot at maturuan si nanay kung ano yung mga dapat gawin sa kanyang anak ng mismong psychiatrist natin. So, ang kailangan po ay, Referral nanay, lang. umingi po kayo ng referral sa RHU dito po sa Legazpi. City Health Office yan. Opo, para naman ay mapa-process po natin ito pong hinihingi yung tulong. Ano po, may sinasabi kayo, nanay, ano po yung problema? Kasi mahirapan ako nito. Di ko alam kung sasama ito kasi di nga napipirmi. Umaalis yan ng... Pag Miss matutulog. LB, ang pinuproblema ni nanay, ito daw na anak niya, baka daw hindi sumama dahil hindi daw napipirmi sa kanilang bahay. Kailangan ba sa paghingi ng referral,
maisama yung bata or dapat mapatingnan muna sa doktor? Yes, kasama po dapat. Kasama po paano dapat partner yung papapatingnan? bata para Oo. matingnan ng Nililinaw doktor ko at partner kay ma-assess. nanay. Para at least nanay, eto nanay, ano? Kung ano talagang dapat Hindi, ganito. gawin sa bata. Opo. Nanay Partner, kasi ganito nanay. may suggestion ako. Mhm. Paghingi mo ng referral, diretso ka na mag-request ng assistance ng PSO siguro or ng kuan para may magbubuhat doon sa anak mo kasi kung ayaw sumama, dapat madala Opo. talaga siya Nanay, doon sa kayo kuan. po ay humingi ng tulong. So yung tulong nyo po sa anak nyo, magsisimula din po sa inyo. So kailangan nyo pong gumawa din ng paraan kung paano po Or etong sa anak po tanod, ninyo partner. ay maisama. Humingi siya ng tulong sa kapitan para yung mga tanod, samahan yung bata na madala Opo. sa ospital, di ba? Kasi kung ayaw sumama. Kaya din naman violento yung bata, Sergio, Gumagala para kasi. kailangan ng tanod. Hindi, ayaw nga eh. Lumalaban talaga, Ma'am LB. Lumalaban ba yung bata? Pag gusto Violente niya ba? umalis- Or talagang umaalis lang? Umuwi, kumakain ng pagkakain ng mga Pero lumalaban sa inyo. Hindi naman po. Okay, ganitong okay. gawin nyo nanay. Pag naandyan po yung anak ninyo, sa tingin nyo po uuwi ng ganitong araw, Isama nyo. isama nyo po or magpatulong po kayo sa barangay. Ano po, Nay? Huwag kayong mag-alala, Nanay, dahil kami po ay naandito lang para tumulong at hingi din po kami ng tulong sa MSWDO para naman ay ma-assist po kayo at sa barangay. Apo, ang kailangan nyo lang po, Nanay, gawin, timbrihan po kami Ayun. na naandun po yung bata. Sasama mismo yung ating team partner. Apo. Okay. Gamitin natin yung ambulansya natin. Hindi po. Okay, Okay. Miss LB? Yes po, yes po. So, yun lang po, Ma'am LB, ano? Kailangan bata sa doktor. Kailangang madala dyan at may referral. Siya, ma-check upan, malaman kung ano talaga yung assessment sa kanya, kailan ba siya itala sa psychiatry. Baka naman may problema lang yung bata sa magulang. Opo. Okay. Miss LB, linawin ko lang po once na okay na, meron ng referral from the RHU na isabit na po sa inyo, matutulungan po natin na mapatingnan po ito sa doktor, especially sa psychiatrist. Yes po, Mr. Remy, libre naman pong papacheck up sa atin sa DRSMC. And then kung may mga test po na dapat gawin, may remote na daan available lang naman sa atin. Sasagutin po na ako, Bicol Mai. Walang Ayun. problema yun. Okay. Maraming salamat po, Ma'am LB. Thank you so much and God bless. Oh, nanay, yun na lang po ang gagawin natin ha. Sasamahan kayo ng aming team Apo. para sa ganun ay matulungan natin yung anak ninyo at sana ay maagapan sa lalong madaling panahon. Opo. Kailangan nyo, Nanay, na talagang tutukan para naman ay hindi na lumala po itong ang nangyayari pong sa behavior ng anak po ninyo na yan. Ano po? Hindi ko masyado na kasi ang anak ko tumaalis kasi. Okay. Opo. So, Ayaw kailangan po, pumasok. Nanay, natutukan po ninyo. Huwag kayong Apo. mag-alala, Nanay, dahil tututok din po kami sa inyong pangangailangan para po sa anak po ninyo. Sige. Okay. Salamat po. Samantala mga kaibigan, mula naman sa ating satellite office sa Kongreso, makakausap natin ang... Wait lang, partner, bago ko makalimutan, meron partner. pa? Oo, eto nanay, gamitin nyo Meron din po pa itong pala. financial assistance mula po sa aming programa para naman po ay makatulong po sa inyong pangangailangan. Ano? At meron pa? Opo, Mga meron food pa. packs? Ito, dalhin din nyo po ito, nanay. Bitbitin nyo din po ito para sa inyong Ayun, pamilya. para sa inyo. Ano pong masasabi nyo, nanay? Ninyo pa. Apa. Samantala, makakausap natin si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Caro Di, magandang hapon. Magandang hapon po. Ay, Inyo, lalo sa ating sa Kabikulan. Opo, katabi mo ngayon, Caro Di, si Christopher Allen Felizardo. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang 4 na taong gulang na anak na may problema sa pandinig at pagsasalita. Magandang hapon sa iyo, Christopher. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo lahat. Kumusta ngayon ang iyong anak? Okay naman po siya, sir. Kailangan lang po niya talagang may implant. Opo. Para po makapagsalita siya, sir. Ano ho ba itong sakit ng anak ninyo? Ano po siya, sir, may congenital hearing loss. Bilateral po. Okay. At ayon po sa doktor, ano daw pong klaseng operasyon ang kailangan pagdaanan nitong anak mo para magamot? Ano po? Cochlear implant po. Okay. Ano ba yung naging dahilan ng kanyang sakit? Bakit nagkaganito? Ito ba'y inborn o dahil may ano-anong nakaapekto? Ano po, sir, wala po kasi siyang sir, hearing loss. Ay, wala po kasi siyang newborn screening, sir, nung baby siya. Kaya po hindi namin alam itong saan po nanggaling yung Pero tingin po namin parang inborn po kasi siya. Ayon. Opo. Okay. Magandang hapon po, Tatay Christopher. Opo. Opo. So, nababanggit nyo, kailangan niya ng operasyon. Opo. Opo. Nasa magkano naman po yung kakailanganin niya? Ano po, ma'am, mga 1.8 po. Sa ano pa lang po yun, sa device pa lang po.
Iba po kasama doon yung PF ng doktor tsaka hospital. 1.8 sa device pa lang. Oo, kasi bilateral partner. So, matanong ko lang, Christopher, no, nakalapit kayo dito sa amin, sa Ako Bicol, pero sa iba po ba? May nalapitan na din po ba kayo para May ihingi mga itong tulong? nalapitan na rin po ako. Pero dito po, sumubok lang din po kasi ako dito na lumapit. Na-assist naman po agad ako, ma'am. Opo. Pero wala pa po kayong nalalapitan na iba? Wala pang tulong na naibibigay? Meron po, ma'am. Marami na rin po, ma'am. Marami na din. So magkano na lang ngayon yung kakailanganin nyo para dito sa operasyon ng anak po ninyo? Siguro po mga 2M po kasama na po yung sa PF ng doktor. So mga 2 million pa ang kailangan. 2M. Kasi nababanggit nyo kanina, 1.8. May mga yung linapitan na siya. kakailanganin. So may mga nilapitan ka na. So bakit parang dumagdag? Ano po, ma'am? Sabi nyo kanina 1.8, tapos meron kayong nang Ano po nalapitan. yun, ma'am? Sa Wala yung talent ano fee. po yun, sa device lang po yun ng Okay. doktor. Ang tanong ngayon, Christopher, Device lang po sa tenga. opo, doon ba sa mga nilapitan nyo, may mga nagbigay na rin ng tulong sa inyo? Ako, sir, marami na rin po. So, sa ngayon- Kulang na lang po namin, mga 100,000 po. Mga 100,000 na lang ang kulang. 100,000 yung Okay, kulang. kung ganon, puntahan na natin si Karudi. Karudi, kulang pa ho ng mga 100,000 para sa pagpapa-opera sa kanyang anak. Ano ang masasabi dito ng Ako Bicol? Kung tama po kanina, ay dumulog siya rito sa ating tanggapan, dito sa Congress, ako Bicol Party List. At talagang nakikipagsiksikan siya sa ating mga beneficiary dito. Kasi napakadami nating beneficiary, ito yung dito, tuwing Lunes. Ito nga kasi si tatay ay lumapit sa akin ng masinsira pang may pakita niya kagad ang kanyang mga dokumento. Tinignan ko naman at napakalaki ang kanyang babayaran sa ospital dito sa establishment. Kaya po, dahil naman tumawag po ako sa ating congressman, Congressman Saldico at Congressman Del Bugalon, para po matulungan itong kababayan natin ito. Nasa magkano naman? So, sinagot ho kaagad kayo ni Congressman Saldi at Congressman Jill. Opo. Ano po ang sabi? Salita, nagbigay kagad sila ng 100,000. Ayun! Ora mismo. Sabi nyo, 100,000. Opo. Yun yung pinoproblema ni Christopher. O, Christopher, narinig mo? 100,000 ang ambag ng Ako Bicol Party List. oo nga po, ay na lang po yung kulang. Eh? Kaya kompleto na po. Anong masasabi mo ngayon? Nagpapasalamat po kay Congressman Saldi po, saka po kay Congressman Tito Malo, saka po kay Sir Rudy Kaya. Okay. Ora mismo. At yan ay madadala niya na ora mismo, Karudi. Opo, hindi siya lalabas sa ating tanggapan na hindi niya bitbit ang kanyang guarantee letter. Ora mismo. Ayun! Ayun. Tatay Alright. Christopher, ayan po panalangin na lang namin na maging successful yung operasyon ng anak po ninyo. Opo. Salamat Mabuhay ka, Karudi. At ipagpatuloy mo, Karudi, ang iyong maagap at mabilis na pag-aksyon. Ora mismo. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, mag-ama mula sa Sorsogon nagpunta sa Maynila upang ipagamot ang kanyang anak na 6 na taon nang may sakit sa puso. Ang pagtugon sa kanyang gamutan abangan. Kaya mga kaksyon, huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinakban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bongalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang
katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora Ako mismo! Partner, balikan muli natin si Sir Rudy Vizcaya na mula sa Satellite Office sa National Capital Region. Magandang hapon po sa muli, Sir Rudy. Magandang hapon po muli dyan sa inyo. Opo, sa ating mga kababayan sa pagkukunan. Eto ka Rudy, katabi mo ngayon si Angelo Mendoza. Ang kanyang hinaing ay para naman sa bunsong anak nito na 6 na taong gulang at dumaranas ng sakit sa puso. Magandang hapon, Angelo. Magandang hapon po, ma'am. Opo, kumusta po ngayon yung anak mo, Angelo? Sa ngayon po, bali, meron rin po na nag-violate pa rin po ang kanyang mga labit at mga pupo. Galing po ako kanina, ma'am, bago po pumunta rito. Galing po ako sa heart center. Sabi po ng doktora, si Doktora Balilos, as soon as possible po, kailangan po talaga siya maoperahan para maayos na po yung sakit niya sa puso, yung ugat, kasi hindi po pantay po yung ugat niya na dapat po ilagay po siya sa tama po yun. Opo, nasaan po ngayon yung anak niyo, Tay? Nandun pa po, ma'am, sa Bicol, ma'am. Nandun pa po sa Dunsol, Sorsogon. Nandito sa Bicol at bumiyahe po kayo papuntang Maynila para po ay pumunta po dyan. Opo, ma'am. Opo. So, ano po yung trabaho niyo, Tay? Sa ngayon po, wala po akong trabaho, ma'am. So, huminto po kayo ng pagtatrabaho para po ay basikaso niyo yung anak niyo? Bali, wala po akong nag-a-apply po ako, ma'am, ng security ngayon, ma'am. Interview na rin po sana ako sa security, kaso po, tinigil ko po muna kasi ito po muna na si kaso ko kasi yung po ang sabi ng doktor na kailangan po talaga siya maoperahan para maayos na po yung sakit niya po sa puso. So paano niyo po natutustusan, tata, yung pangangailangan po ng pamilya po ninyo, especially ito pong anak niyo na meron pong sakit sa puso? Bali si Mrs. po, ma'am, siya po lahat ang gumagasto mula nung nagkasakit po yung anak ko.
At ako po ay hindi po stable ng pagtrabaho, kaputol-putol po dahil po sa po yung nag-alaga sa kanya. Trabaho po ni Mrs. Ma, may isa pong teacher. At Opo. ano po, nagtuturo din po siya ngayon sa Dunsol, Sorsogon. Kaso po, ang sahod niya po ay 3,000 na lang dahil po sa gastos po sa Loan. kanya sa aming apat na anak po. Okay. Tatay, matanong ko lang, anong klaseng sakit sa puso ba itong iniinda ng anak ninyo? Heart disease po, sir. Bali, congenital heart disease po yung sakit niya po. Okay. At ano daw pong klaseng operasyon ang dapat gawin dito ayon po sa mga doktor? Bali po, ngayong operasyon po siya ngayon, bali, titiyakin po yung dip-dip niya na para makita po talaga yung ugat niya sa puso, na aayusin po talaga yon na para mapantay na po yung ugat niya. Okay. Para masiayos na po. Okay. So lumapit po kayo dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List, dyan mismo sa Kongreso. Ano ngayon yung pangangailangan na gusto po ninyong matugunan at mabigyang aksyon ng Ako Bicol? Pumunta po ako dito sa Congress, sa Ako Bicol, na naghingi po ako ng tulong para sa operasyon ng aking anak, na sana'y matulungan po ako agad na maoperahan ko sa madaling oras po. Okay. Balikan natin si Karudi. Karudi, napakinggan nyo po ang hinaing ng isang tatay para sa kanyang anak. Opo, ito po nga po kay Tatay Mendoza. Tigit sa lahat, ito pa isang kababayan pala natin. Isang Pulano rin pala ito. Kaya pinakita rin niya sa akin kanina yung kanyang mga papeles, katulad po ng isa kanina, nakita ko rin talagang kailangan tulungan sa dahilan ang kanyang anak nangangailangan ng tulong para sa paggamot ang kanyang puso sa heart center. Sa madaling salita, tumawag uli ako sa ating Congressman Saldico at Congressman Jel Bungalon para sa kanyang tulong. Sinagot uli kayo ni Kong Saldi at ni Kong Jel. Ano po yun, sir? Sinagot uli po kayo kasi tumawag ho kayo uli. Sinagot uli ho kayo ni Kong Saldi at ni Kong Jel. Opo, tumawag kagad ako sa kanila. Ito nga po, pinagbigyan kagad siya ng 100,000. Ayaw! Yun, 100,000. Opo. So 100,000, tatay, napakinggan nyo, 100,000 ang ambag ng Ako Bicol para sa pagpapaopera ng inyong anak. Opo, sir. Ano po ang masasabi ninyo? Ang masabi ko lang po ay nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldico, kay Congressman Neil Bungalon, at kay Sir Rudy Vizcaya, Ako Bicol, Tabang, Oramis po. Ayun. Okay. So, ingat po kayo tatay, at panalangin po namin na sa maagang panahon ay maoperahan po itong anak po ninyo para po siya ay gumaling na. Maraming salamat din po. At Karudi, muli, maraming salamat Karudi. Mabuhay ka sa iyong aura mismong pag-aksyon at pagtugon sa mga idinudulog na hinaing at problema ng ating mga kababayan dyan sa Kongreso. Maraming salamat Karudi. Maraming salamat din po sa inyo. Mabuhay ka, Karudi. Eto, partner, 93 days to go na lang, Ninong. Pasko na. Ninang Jureme at Ninang Anding. 93 days to go. Malapit na ang Christmas. Advance Merry Christmas sa inyong mga ka-aksyon. Opo. Sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Second floor na pala. Opo. Second floor. Lagi pa akong nagka-ground floor pa. Second floor. Nandun na pala kayo, Nandun na tayo, partner, sa second floor ng Embarcadero de Legazpi. Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasan Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Call Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Again,
kada Miyerkules po yan. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay Tres, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube, TikTok, at Facebook partner, Ako Bicol Tabang ora mismo. Hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.